In this video ay ipapakita ko ang step-by-step guide kung paano mag-generate ng QR code ng Axie Infinity sa Mabis Hub website. Hey, what's up guys? Welcome back sa aking channel. If you're new to my channel, be sure to subscribe, like, and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga pinakabagong video. Make sure na tapusin mo ang video na ito para wala kang ma-miss na anumang information. Just keep on watching this video until the end. So hindi ko napapatagalin pa, kung handa ka na, tara at simulan na natin. Pero bago tayo magsimula, let's roll the intro para mukhang pro. Madami ang nagtatanong sa akin sa Discord at Facebook Messenger kung paano daw ba mag-generate ng QR code sa Axie Infinity. Kaya gumawa ako ng video tutorial tungkol dito para hindi ko na isa-isahin pa nasagutin ang mga katanungan nyo. So let's proceed sa ating main topic. Para makapag-generate ng QR code ng Axie Infinity, punta lang tayo sa Mabis Hub website. I-open lang natin ang Google Chrome. Kung may iba ka naman gamit na web browser, ay pwede rin, as long as ikaw ay nakaka-access sa internet. Dito sa Google Chrome, ay i-type sa address bar ang URL na hub.skymabis.com. Dito ay maglalagin lang tayo gamit ang ating Axie Infinity account. Ilagay ang email address at password ng Axie account. I-drag ang slider button papunta sa kanan. Pagkatapos ay i-click ang 3 vertical dots sa bandang kanan. I-click lang natin ang Show Login QR Code. And finally, i-scan ang QR code gamit ang mobile phone. Bago tayo mag-scan ng QR code, make sure na naka-open muna ang ating Axie Infinity app sa ating mobile phone. So ayan, at successful ang ating pag-scan ng QR code. Nakalagin na tayo sa Axie. Ayun, ay try naman nating laruin ang Axie Infinity. Submit. Then, try natin maglaro.
Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa iyong panonood. Huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na aking ina-upload. At kung may katanungan ka, please comment down below. Hanggang sa muli, bye for now.